Ito salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit mga kagamba. May laban tayo ngayon. Tagalog lang ito mga kagamba, isang talan sa isang bulik. Pero bago dyan, shout out muna kay Nina Ignacio ng San Fernando, Pampanga, Mark Tirado, San Pedro, JC from Quezon City, Justin Rin Bautista, Amazing Spider, saka si Axel ng Parañaque. Yan. So shout out sa inyo mga kagamba. Ayan ang picture, oh. Isang tala at saka isang itim. Itiman siya na medyo tigrihan siya na itim. Ito mga kagamba yan, oh. Ayan. Itong mga pinalalaban natin mga kagamba, mga normal lang to, mga ito Tagalog to na walang halong chemical to mga kagamba. Ayan. Gusto ko ipakita sa inyo yung laro naman ng walang halong chemical, kasi yung iba kasi magtataka ka, pigaan ng pigaan yung gagamba nila. So alam na yun na mayroong load yun. Ayan. Ito makikita natin natural na laban. Ayan yung isa, talaan. Oh, ayan na, nagsakmalan na agad, pinapakilala pa lang. Ayan na, oh. Ayan, oh. Laglag yung isa, kanina laglag yung talaan. Ganyan maglaro mga kagamba. Kaya may chemical yan, pigaan ng pigaan yan, kahit wala siyang sapot, pumipiga kasi nakainom eh. Baga sa ano nakainom eh. Nalasing siya. Ayan, mga gagamba. Kaya lang madali ang buhay ng gagamba pagka nilulutan. Pero magpapakita naman talaga ng magandang laro yun. So bilib na bilib kayo dahil magandang laro. Pero hindi nyo alam, artificial lang yung tapang nun, hindi natural na tapang. Ito mga natural na tapang yan, eh. Ayan. Tingnan nyo, ganyan ang laban ng ano. Malaban pa rin yung itim, pero ayan. Yan, mga natural na laro yan mga kagamba, walang load yan, Yan, mga ganyan ang laro nila. Takbuhan, konting pitikan, mga normal na nasa normal sila mga kagamba, hindi puro chemical yung utak niyan. Mamaya sa susunod na laban natin, lulugan natin, papakita rin natin kung paano magpigaan yung may load. Para alam nyo rin, kasi bilib na bilib kayo dun sa ang galing ng gagamba nyo, ang tapang, pero hindi nyo lang alam. Ilalagyan nila ng kargada yan, may armas siya. Hindi niya mahawakan talaga, kasi iba yung gigil na gigil, pati nga stick kinakagat nun eh. Ayan, ayan, nakagat niya, nadali rin niya, kaya lang nakagatan din yung tala, kaya ayan, nanghina siya, kinakagat-kagat na niya yung stick, galit na siya, pero hulo na yung galit niya, ay nabinom na rin siya, para sana sila may katis. Bitan mo na. Binigyan na yung pit sa'yo eh. Ayaw pa rin. Kaya nanghina na sila pares mga gamba. Ayan na. Papatihulog na lang isa dyan. Ayun, nakita nyo mga gamba ang laban ng walang load, Normal, natural, walang chemical. Yan. Yan yung pinaglaban natin mga gamba. So hanggang dito na lang, sa susunod na upload natin,
Lunugan naman natin. Para alam nyo, pag nanonood kayo ng mga laban, karamihan sa mga pustahan, may mga ano yan mga gamba, kargada. Kita nyo kung pigaan, talagang grabe. Mga nakaraan din mga apog ko, may mga load din yun mga gamba, kinargahan din natin yun. Lahat ng mga klase ng ginagawa nilang load ngayon, effective naman. Pero, minsan kasi, pag sinubuan mo siya, di mo alam kung nilunok niya. Kaya minsan natatalo ka, akala mo umipikto yung load mo, yung pala hindi niya nalunok. Yan mga gamba, kaya babantayan nyo mabuti. Minsan naman, akala mo hindi niya nalunok, nilagyan mo ulit, naudi naman. Pagdating doon sa laban, ilang minuto lang, wala na. Ano na siya, kumbaga sa kuba na siya lumakad, bagsak na ulo. Ayun. So hanggang dito lang mga gamba, maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!